Nama ya sinang keluar mau tadi. Asa bisa nih ketawa kalau ini nang. Kayak nah, apa ini nama kawanan kita taruh ke. Ayah sabu berani taruh. Nanti kami tidak tertami ya Roy. Ya sama kalau cuma dengan kota kita mau temen ayo. Ya sih. Temen ayo kok kayak tahu bikin kain pakai nyori. Tebu ngayon nang kakawag yung pwede sini pa. Ano ko lang dito kaya. Sa kanya yung kamerwa tayo dito. Kasi ko dyan sa ron lang tayo na kung ito yung papel nito suwe. Tuso ni papel niyo ay nawagit eh. Kota niyo. Ito po eh. Kari wagay naran Yesu Kristo araw ya para sa kamera. Amen. Amen. Bakit kami sa kamera ya. Ay, asa na ko na rin yun na. Ang katang-tang ka to kabiyaw tayo ka. Naya. Teman nih gigi ya. Kak kira di jalan-jalan. Timeri. Timeri. Naya. Kadang aja mana dong. Timeri. Kadang aja. Kadang mahal. Kadang mahal. Ana bel nei sinto. Essa aqui anda na bel. Anda bel, Bel. Kan, katokan ni kan. Wow. Kasa roy na ko. Tahu nga. Lagi tahu. Tahu nga ni na. Ada yang nak kata kata tas. Ayah sarang ko na rin mina. Kanayang tayo na meroro na yun, demen na.
Kaya na naroro. Kaya na naroro. Matawag. Napun tira kan napun kati kirawa awana deh. Ayo. Ayo, kaiba. Sangat mamet. Tira gini baru. Ibi nang konten ya loh. Iya. Berapa? Balakan na pena ni Mary. Ngaya, dabong ngaya kung pala tayo nabong ni Jennifer. Ako na kawan na naririki, may nang karabaw yan te meo kaya ako na nang ano meo na ya papagi. Adi, ya ko riya ito ko na naririki. Kamda pa ana usu, ana koragi ni kapene. Nagi katauroy. Nako ni Jennifer o nako una de. Ay kay di mo patisinan te bong ay. Pasinan te te ya ki kunan te na nasin. Meme. Kasi nga yan, yung kanda tigiraya, kung nakabayan tayo na ko. Wari, ni Jennifer na nabong ni Kape. Si nga yan, nararang din si. Ubay yan daw ka na bukre. Ayaw, sana ko nariminang ka ne. Ayaw ang ganyan yan nari. Saka ibukiya, ana ibuha mo. Ang ganyan ka ng Korea na kaya ang ganyan ng mga on ka kititay na yun ako na niya nari. Ano ka naman ako Noria? Nakano ko yan ba yung dito sa kanya? Ano pa ito? Ano ko nga? Yan ako may ganyan. Oo, niya. Pito! Wow! Another costume! Okay, thank you. Ayaw sana ko narimin aking. Ay, ito ko ragay. Kanya kan norang kan ditay na yung kanya mga nito kinakon na rin. Kaya pa na naidirat war. Ay, ay mga to ano ba yung tupar? Ano ba yung tupar pare? Yan ay rari, yan ang Korea na kaya kaya. Tama na, mira. Tibihan to wana. To wana to ko ragay me. Iya, tapos din. Yay tama na. Okay, ano kaya to? Maya, ke, ano kaya to? Maya, ito ka, Maya. Thank you. Maya. Nasiriga kita tahu lagi ya, Bon. Just turn it off! Turn it off! Maya. Apa ya, Bu? Sakit anak, may pasabay baby, Jennifer. Ako ya! Ito na panti mo. Raring kanya nini. Ay. Ina. Daya sa pusta katawa maya kana ko ito kunay bugin net. Ay awan ako sa web. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jennifer. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Jennifer. Happy long life to you. Iko na te kera hoy. Iko na te kera hoy. Iko na te kera hoy, Jennifer. Iko na te kera. Ipip! Hooray! Ipip! Hooray! Ipip! Hooray! Gaya, Korea tayo vlog na yan. Namin ayaw na. Ang Korea, Maya. Maya ko Korea ko vlog na. Okay. O kama, ante, tauran na ko tayo on the light. Nakakaura ka na sa namakor. Rugya! Maya, upaya! Erat pa! Ay, sana Korea na kaya. Pagkasana ko na rin. Arimi na kaya. Marami ka na arimi na kaya. Natani nga na rin na parang kanya kaya sana Korea na kaya. Yay! Yay, mga niya na rin na isa ka na na yay. Kaya? Ayaw,
Kaya tabi kaya kita. Mewan ako sana go web. Tegerai ni Jennifer Morondo wana ambiriki. Aya, ay na ko kaina. Test. Oh, Eat. ipipure. Kenapa? Oh, Yang dia marah ni. mau dia? Mau ka teri tai pura. Ni dia ta wa me utai cha bang. Nó chả mà ra cái này là nè, cái này nó tạm bây giờ nào vậy? Mai kana. No, Gara bibi yan. para mí ya no está ni un mes. No. Enggak. Ay, cabrón. Ano, marami na ito may tamis. Ini ada gente yang baik, Tiraw na yung ang asang mga itawad eh. Hindi ito mga tarani ko, no? Which one? Ay, sa kaya na rin. Ito ay wag.
Kamu apa ya kapten aku tak game lo. Nada mate game. Beri mana ni? Ya, beri.